Hey everyone! Good afternoon! So, in this video, I'm going to share with you yung Sembrandt HT3000 soundbar with subwoofer. Nabili namin siya ni husband ko sa Kimstore and marami nagtatanong, since wala pa siyang reviews doon, kung paano siya gamitin, paano kayang tunog. So, ayan. Start na tayo. First is, i-on nyo lang yung speaker using yung remote. Bluetooth mode. Tapos, kung i-bluetooth mo siya or i-connect sa TV, ito lang yung pipindutin. AUX mode. Optical mode. Coaxial mode. Bluetooth mode. Ayan, naka-Bluetooth mode na siya. Ganito yung tunog niya kapag sa Bluetooth. Madali lang siya i-connect sa phone. So, puntahan mo yung Bluetooth. Tapos, on. Tapos, connect mo lang siya. Ayan, Sembrandt HT3000. Naka-connect na. And then, ayan. Yan yung sounds niya. Okay, next is, i-connect naman natin siya. Paano yung tunog niya kapag nakakonect siya sa inyong television? AUX mode. Okay. Yung speaker, ayan na yung tunog niya. With Entegral 8+4, helps strengthen your child's immunity against respiratory infections.